For today's mukbang ay meron tayo ditong tinapa, munggo, chopsuey. Nandito yung kanin ko, tapos meron tayo ditong sausawan na toyo mansi. Mga katropa, huwag na natin itong patagalingin, kumain na tayo. Kanang kabalan ko po, mga tanong po. Munggo tsaka tinapa. Tapos mayroong isang pirasong ano dito. Galunggong. Sarap. Mainit pa. Sarap ng chopsuey, manamis-namis. Matakaw sa kanin pag ganitong ulam, no? Sarap.
May announcer kayong naririnig. May basketball kasi dito. May paliga. Sarap ng ulo ng tinapa. So yung mga katropa, busog na po si Macy Eats. Thank you, Lord. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mo video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Macy Eats. And click the bell icon para like po kung may manotify sa mga bagong mukbang. So see you. Bye!